Kagabi sa Dreammaker, natunghayan natin ang mapusong sorpresa ng kanilang mga pamilya para sa Dream Chasers. Lumaki ka na. Mabait na bata. Responsable. Todo na rin ang suporta ng ating mga Chingus and Pinoy Dreamers para sa ating Dream Chasers. Kaya naman road to 100,000 subscribers na ang ating official YouTube account. At patuloy rin ang suporta maging sa ating Dreammaker online hub show. Kaya naman, ngayong gabi, pwersa naman ng Pinoy Dreamers at Chingus ang masasaksihan natin as they give all their love and support sa laban ng Dream Chasers para sa kanilang pangarap sa kompetisyong ito. For the very first time, nagkaroon ng pagkakataon ang mga Chingus to meet and greet the top 28 Dream Chasers sa Dreammaker Mall Shows. Tatlong mall show venues ang dinagsa at pinuno ng ating mga Chingus. Ang Robinsons Novaliches, Robinsons Metro East, at Robinsons Las Piñas. It was every Chingus dream come true. Charming performances ang hatid ng ating mga Dream Chasers at di rin mawawala ang masayang games sa bawat venue. Bukod dyan, ang pinaka-importante sa lahat sa huling mall show, maaaring iboto ng Pinoy Dreamers at Chingus ang kanilang paboritong Dream Chaser sa isang special voting booth. At kung sino ang makakuha ng pinakamaraming boto ay magkakaroon ng additional 30 benefit points na makakatulong para sa susunod na ranking and elimination. Nagsusumigaw ang suporta! Sobrang saya makita si Wilson sa personal! Ito na talaga ang ultimate battle of the Chingus. Kaninong fandom nga kaya ang mananaig at sino ang makakatulong sa kanilang pambatong Dream Chaser to get the most number of votes at makakakuha ng additional 30 benefit points. Let's find out only here on Dreammaker, the search for the next global pop group. Sa Dreammaker Mall Show, ang Ray Stars at Katoto full force sa pagboto sa kanilang idolo. My vote po will go to Rayster because he is so talented po and napapangiti niya po ako every time na magpe-perform siya. Sobrang charismatic niya po, tsaka ang talented niya po. Napakagaling niya, napaka-all-rounder. Binaboto ko po si Rayster kasi kasing lutang ko lang po siya. At ang cute niya po. Mukha po siyang tahimik, pero pag nag-perform siya on stage, mahalimaw po, tsaka todo bigay po siya bawat performance. At para ibalik ang mainit na pagmamahal ng kanyang taga-suporta, all out naman si Rayster sa pagpo-perform. Go Rayster! Lagi ka namin inaabangan gabi-gabi. Every Saturday and Sunday, galingan mo palagi. And we're aiming na makapasok ka sa top 7. Fighting! Sa larong Most Likely To, inabangan naman ng Ray Stars at Katotos ang mga bagong info at trivia tungkol sa kanilang bias. So, magtatanong lang ako ng question and you guys will write the name of that Dream Chaser. Kung sino yung who's most likely to, okay? Who's most likely to fall asleep anywhere? 5, 4, 3, 2, 1. Show your answers! Asi, Rayster, Rayster, Ishiro, Rayster, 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 Katoto, Rayster, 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 hi! Rayster, nakakatulog ka talaga kahit saan? Hindi po ako sanay yung mga tulog mag-isa. Hindi raw siya sanay matulog mag-isa. Gusto mo nang kasama, Rayster? Opo. Alright, punta tayo sa next nating question. Who's most likely to adopt a stray cat? Sinong taga-ampon ng mga pusa? Show your answers. Josh L, Kim and Rayster, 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 Rayster. Josh L, Wilson, me daw, Wilson, me, Kim, Rayster, Rayster din, Rayster. Parang siya na naman, no? Yung pinaka-marami. Nakapag-adopt ka na ba ng pusa, Rayster? Meron po akong pusa. Anong pangalan ng pusa mo? Nara po. Bakit Nara? Wala na po kasi maisip. Okay.
Sobrang sarap po sa feeling na makita yung mga fans ko at hinahanap ko po talaga lahat sila na mangitian ko, na mahayan. Nagulat po ako na madami po sila yung Raystars po at Katoto. Ang ganda nung naisip na lang name at ang Kat daw kasi mahilig daw ako sa pusa, tas Toto naman yung nickname ko. Tas tawag nila yun sa sarili nila na parang Katoto ka ba? Ganun. Sobrang mahal ko yung fans ko kasi sila talaga yung magpapanalo sa akin. Sapat kaya ang pwersa ng Raystars at Katotos para makuha ni Rayster ang pinakamataas na boto to get that additional 30 benefit points. Pero bukod sa suporta ng Raystars at Katotos, bugbog din sa pagmamahal si Jom dahil sa kanyang fandom na tinatawag na Jombags. Sobrang saya po namin na napanood si Jom. Grabe po, napaka-talented. Supportive kami. Dito lang kami para sa'yo, Jom. Malamay ka namin! Jom, andito lang kami. Jom Pag, sinalaban ka namin. Jom, marigalingan mo dyan. Punta sa Korea, ha? I'm casting my vote on Jom because he fires up the stage whenever he's performing. And Jom didn't disappoint because he truly fired up the stage sa performance niya sa Hit Me. While performing, ramdam na ramdam ko yung energy na binibigay ng Jombags. Sobrang nakakatuwa kasi may fans na ako, yay! Jombags yung fandom ko kasi nagma-martial arts ako, taekwondo, muay thai, ayun. Kaya naisipan nila Jombags. Pang Jombagin ko. Ganun. Sa mall show, dala pa rin ni Jom ang kakaiba but lovable humor niya habang kausap ang Jomba. Sino ang iyong bias? Para kanino ang iyong question? For Jom pa. Jom. Ano ang iyong question mo for Jom? Hi, Jom. What or who inspired you to join Dream Chaser? Sa tingin ko, sarili ko. Kasi gusto ko. Ayun, sarili ko siguro. Kasi gusto ko. Why not, diba? You chase your dreams for yourself. Diba? Kasi ikaw talaga. Self-love. Tama. Sinabi ko naman po yung sagot ko na sarili ko. Tama naman po yun, di ba? Sobrang masarap sa feeling na nakaka-interact kami with fans kasi in that way, napapakita namin yung appreciation sa effort na ginagawa nila para sa amin. Bigatin na suporta mula sa Jombags ang naramdaman ni Jom. Bigatin votes din kaya ang makukuha ni Jom para sa additional 30 benefit points. All out na talaga ang iba't ibang fandoms. At susunod na fandom, sa mga nakaraang ranking and eliminations, talagang nagpakita ng lakas para hilahin pataas ang kanilang bias. Ishiro, bakit sa tingin mo umabot ka sa rank number 5? Dahil din po syempre po, first po sa mga nagsusupport sa akin, sa family ko po, and lalo po sa fans po talaga, sa mga Ishi Worms po. Salamat! Congratulations, Ishiro! Maging sa mall shows, present na present din ang Ishi Worms. Binuboto ko si Ishiro kasi deserving siya at super gwapo niya. Bagay siyang mapasama sa top 7. Boto ko siya kasi magaling siyang kumanta at sumayaw. Talented po siya. Alam kong deserve niya na siya yung makuha and mahuli. Hello, Ishi! Galingan mo na dyan sa loob. Kaming bahala dito sa labas. Napakagaling mo, Ishiro! Grabe, idol na idol kita! Go, Ishiro! Galingan mo lang yung performance mo. Kami na ang bahala sa boto mo! Papanalo ka namin! Ishiro! Ngunit sa gitna ng malakas na hiyawan, patuloy ang pagka-miss ni Ishiro sa kanyang number 1 fan. Ang kanyang nanay, lingid sa kaalaman ni Ishiro, umuwi ang kanyang nanay upang sorpresahin siya at ibigay ang kanyang buong suporta.
Parang nawindang ako na, ala, andun yung nanay ko. Laki ng impact sa akin ang nakita ko siya nung performance na yun. Kasi bukod sa namimiss ko siya, ang grabe talaga yung suporta niya sa akin sa journey ko dito sa Dreammaker. Pero syempre tinuloy ko yung performance ko kasi para naman din sa kanya yun and sa mga fans. And nagtitiis na lang po talaga ako ng luha ko. Thank you so much!